Welcome back mga isko, mga iska. Yes, yo. Nandito po kami, nakasakay po kami ngayon. Ayan oh, special po yung aming sasakyan dahil ditubo na po yung sampan dito sa Lawang. Nakabakal na po yung handle, tapos yung upuan, ayan oh, plastic na po. At ayan, nandito po kami ngayon sa Sampan. Isang sasakyang pandagat po na ginagamit po ng mga Lawanganon sa pagbiyahe po papunta sa kabilang ibayo sa Barangay Rawis, Lawang, Northern Samar. Kuya, sa Burabod kami ha. Ticket ko kami ticket to pero yan nga, wala ginsugo kasi kami may nagsugo sa mga ngayon pasangilan pa. Ginsugo kami panakgas. Patronin na dito ano? Ha? Okay nila ito. Naalo kami, maram ka naman kuya, aluhon kami. Papadulo kami ha, arayo kami. Bisa kami, dito kayo maram kung ngayon kami talaga sini. Kala kayo, mananamok lang, may nga makugaw. Swerte, pagwaray, balik. May nga tulong ka, sa bragdawa lang. Ayan guys na. Nandito na po kami. At ayan yung mga sasakyan ko. Nakaparada lang at nagbabaktas kami. Ayan oh, ang daming tao. Mga lasing na ba ang mga yan? Nako, late na yata kami. Yung may ano ba yan? May nakita ko dito, may matakas na yung iba. Halaka. Ayan, tiniming lang namin na labasan na ngayong tanghali. Ayong oras po ay alas 12 na po ng tanghali at babalik din po kami sa aming school sa ganap na alauna. Ayan, isang oras lang po kaya dapat mabilis po yung pagkain, tapos yung pagbahog, tapos pati na rin yung pananakgas. At ayan, malapit na kami, dito na kami. At ayan, bababa kami dito mga guys. Oy mga brad, nakapanakgas na ba kayo? At ayan, sige, bababa tayo. Ayan oh, pababa kasi yung daanan. Yung pupuntahan po namin, special pong bahay yung pupuntahan namin dahil sasadyain po talaga namin. Doon pa po yun kasi sa sa Uma. Pero napakaganda po ng lugar nila, tapos napakaaliwalas po, malamig yung panahon, malilim po yung kanilang lugar dahil Dikit, madalit sakit. Didi? Oo, kuya, diri naman ito nito ka-orop dan nga, imo ato ginaruta. Ano pa, bawat. Bumina pa doon. Kay bungid na lasam, kuya lang na kay ano yung mga pon sakripisyo. Balik naman ka. Oo. Ay, kat kabaraka, kay taga na kami takgas, tauhan ka tama na mo. Kundi basta ikaw lang, basta ang kondisyon, ikaw magdadara. Hindi kayo mag-iha. Ang tulog ka oras, sapat na ka dito. Sa tutulay, kami lang bisita, mga talingo agad kami ngingadi. Kaya bisita hindi din nila pagpapagaan. Oo. Ito, ang bisita sila na rin ni Kaharayo, stay in. Wala na. Oo. Wag lang kayong mahawag. Eh, sige. Sige kuya, kaya mo na kuya. guys, may sapa dito. Tablingan ito dito ng mga hubog. Pati din yung mga nagtatampo na walang takgas. Mabay siya kay pinasadyan talaga naratulay. Hindi pa, harayo pa iton. Tulo pa nga bukid. First time nga di sini kuya? Oo. Na lugar? Kasunod yan. Hindi na. Ano yun ha? Indian? Kuya, sabari talaga kami didikila sa totoo lang. Ayan oh, ang ganda po ng lugar nila. Ayan oh. Ayan na po sila.
Hi! Kuloy na lang yung mga sarili buwas. Ayan guys, nandito na po kami sa bahay ng aming sadya na pinamamatrunan. Ayan po, nangarahibot na po yung yung may-ari ng bahay. Tanggap ka agad kaya mahirap na. Oh, ayan na kayo ha. Nasabay na kayo, wag na kayong magtampo. Ayan, nandito na po kami. At sandig na po ako ngayon sa Cebu. Ayan po sila oh. Yan, sinama talaga namin sa Timinas kasi bukas sa kanila naman. Ayan oh, tiwas-tiwas na. Ngayon, namahuway na lang kami ngayon. Thank you. Happy birthday. Happy fiesta. Saan naman, ulan? Saam naman kam. Ay saam sa kandang ay an. Kita-kita tayo doon. Thank you. Ikaw? Magulat sa'yo. Muna kami. Sige. Bagong buhay na kami. Nagbagong buhay na. At ayan guys, tapos na po kami sa aming pamimista. Ayan, mga 1 oras lang po kami dito at pauwi na po kami sa aming barangay, sa aming school. Ayan, ito po, naglalakad po kami, naghanap po kami ng masasakyan. Syempre guys, sinadya lang po namin yung aming kaibigan dito po sa barangay Burabod, kamag-anak po namin. At ayan, ito po yung aking mga kasama, si Ma'am Fe at saka si Ma'am Minas Galit. So, Galit lang po yung apelyido niya pero mabait po yan. At ayan, manonood-nood pa kami dito sa iba pang mga bahay. Baka naman po, baka naman may mag-ughaw pa sa amin. Ayan, mega love shoutout po sa ating mga kaibigang vlogger dito sa Barangay Burabod, Lawang, Northern Samar, kay Poultry Boy ng Samar at kay Clean for Strike. Ayan, hanapin po natin yung kanilang mga Facebook page at follow po natin guys dahil namimigay po sila ng mga biyaya. Ayan, suportahan po natin ang ating Igkasiwaraynon. Yes yo. At pupunta po kami dito sa unahan, syempre at baka naman mayroon pa sa aming humabol, magpaypay pa sa amin at saka banuhin kami at saka bigyan pa kami ng takgas. Matakgasin pero sa totoo lang po kami po ay aaluhin talaga kami sa totoong buhay. Ayan guys, mega love shoutout po at happy fiesta po sa lahat po ng mga taga-barangay Burabod, Lawang, Northern Samar, lalong-lalo na po sa ating mga kaibigan dito po sa kanilang barangay. Mega love shoutout po sa mga teachers ng Burabod Elementary School, sa barangay officials Kanpadi Jason at Lizalyn Tidola Dio. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. At syempre sa lahat po ng mga residente ng Barangay Burabod, pati na rin po yung mga taga Burabod na nandun po sa syudad, nandun po sa Maynila, nandun po sa ibang bansa. Happy fiesta and mega love shoutout. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yes, break it down you.